Uy, bakit tayo naligaw? So dito na tayo sa papunta sa bayan ng Kinayangan. Pinaka-hazardous na place dito sa may bayan ng Calauag. Malalim ng kurbada na to, oh. Mga kabarako, ayan ha. So pagkagaling kayo ng Manila, dito sa part ng Calauag na to. Morning sir. Sa Kamsur po. Kabalat kanan mga kabarako, kaliwat kanan. Ayan mga kabarako, check this out. Dito naman, ay nako, grabing kalsada to. Ayun, talagang bumigay yung gilid, oh. Isa lupi ito mga kabarako, oh. Libanan si Pokot Boundary. Welcome to Campo Kamsur. Ito yung pinakamalaking simbahan dito sa Tigaon. Dito na tayo, sentro ng bayan ng Kawawa. .37 oras natin mga kabarako. Good morning sa inyo. Day 2 tayo ng ating biyahe pa uwi ng Bicol ngayon. So nagpahinga muna tayo dito sa Villa Paraiso, Calauag, Quezon. Tuloy-tuloy na tayo mga kabarako. So at least maayos ang panahon ngayon. Good morning to everyone. Uy, bakit tayo naligaw? Bakit tayo bumalik na? Bahala ka sa buhay mo. Calauag. Paano kung nasa kaliwa natin yun? Ano ba yan? Let's go, let's go. Uwi agad tayo ng Manila. Di ba tayo nakakarating? Let's go. Yeah, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. wanna be the greatest. Everybody on the fake shit, I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant, I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when
paying to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the natin yung pricing nila. Okay, so far we are now leaving Camarines Norte. So ayan, by the way, galing ng Bicol region, no? Boundary ng Norte tsaka Tagkawayan. 6:58 ng umaga. Welcome to Tagkawayan, Quezon. Nanginginig na katawan nyo. Bicol ride, nanginginig na. Ibig sabihin na sa Tagkawayan, Quezon na tayo. Kalokohan yan. Ito mga kabarako, Tagkawayan, Quezon yan, ha. Kinain na yung asfalto. Siyempre, naramdam natin yan. 7:60 na ng umaga. So 16 minutes na tayong naaalog dito sa bayan ng Tagkawayan. Yan, shoutout sa mga Tagkawayan dyan. Ayan, ito pa, oh. Ay, dito, grabe to. Bandang kanan, no. Lamig dito kasi maraming puno. Kahit summer, isa sa positive things dito. Pero sa kalsada talaga, isusumpahan nyo talaga itong kalsada dito. Kalokohan yan. Grabe. Alright, so papunta pala sa kanan yung Tagkawayan proper. Mag-gas up muna kami dito sa may Rostan. Alright,
7:27. So after almost 30 minutes na ride, Intag, Cagayan, Quezon, nandito na tayo sa Del Gallego, Camsur. Alright, update ko ulit kayo mga kabarako sa mga kalsada dito, starting from Del Gallego. Ingat tayo dito sa may parting ito ng Kabat-Batan Bridge Del Gallego. Ayan o, yung dating may checkpoint. Ay, sarap dumaan dito nang walang humaharang. Shoutout kay RBM TV. Taga dito daw siya, malapit sa may Del Gallego Municipal Hall. Shoutout sa'yo, kabayan. Ay, nako, ilang mga butas dito sa Del Gallego. As usual dito din sa pagpasok natin sa Kilbay Bridge. Hindi pa rin naayos talaga oh. Alright, 7:38. Shoutout dito sa mga naka-adventure. (7:42) na umaga. We are in Ragay, Camsur. So 7:42 na umaga. Estimate natin 30 minutes traversing Ragay, no? Pinakamahabang bayan dito sa Camsur in terms of land area, no? Let's go, let's go! Umulan dito Update tayo dito sa mga kalsada ng Ragay. Yan, benamano agad mga kabarako. Pagpasok pa lang ng arako ng Ragay or marker ng Ragay, benamano yan ha. Shoutout sa mga taga JRS Ragay dyan. Fort Junction Norte, Ragay, Camarines Sur. Napakalawak ng kalsadang to dito. 1, 2, 3, 4 4 lanes. Sarap. Ayan, Ragay ito mga kabarako ha. Ragay. Ayan, pagpasok ng Pakulago Bridge. Tuloy na ito, Pakulago Bridge 2 yata ito. So napakapangit ang kalsada dito, no? Yan, puro butas. Naku, one way na nga, puro butas pa. 7:53 oras natin. So nandito na tayo sa Barangay Liboro, Ragay, Camsur. So far, Barangay Liboro to ay kabilaan, kaliwat kanan. Barangay Liboro, pati gitna. Barangay Liboro, Ragay National Agricultural and Fisheries School. Yan, Barangay Liboro, bandang kanan. Kahit mga apat na gulong umiiwas. Shoutout sa mga taga Barangay Liboro. Dito rin sa may Hidong Bridge. Hidong Bridge, may hidong pa talaga dyan. Alokohan yan. Grabe. Huwag kayo iiyak. Upper Binahan, Ragay, Camarines Sur. Ay nako, gusto mo lamang dito meron din sabi na Ito rin, Upper Binahan, Ragay, Camsur. Kabilat kanan mga kabarako, kaliwat kanan yan. Yan, Upper Binahan, Ragay, Camsur, Upper Binahan. Ay naku, di pa natin natatry mag-ride ng gabi Bahala ka sa buhay mo. Tingnan natin kung gaano kasakit sa ulo.
Ayan mga kabarako, check this out. Bahala ka sa buhay mo. Check this out. Check this out. 2 beses na yan! Ay, no overtaking. Paano ka mag-overtake ng ganyan? Okay, iyak. Sige nga. Grabe yan pa mga kabarako. Calauag-Camarines sir with love. So it pays to just do chill riding lang, no? Para yung reaction time mo sufficient, no? Bilis ka makakapag-brake. Dito naman, ay nako, kita nyo naman nyo pag na-shoot kayo dyan, no? My golly. Talaga naman, pag gising mo sa langit ka na. Tuloy mo yan. Shout out TPWH Kamsur, baka naman. Bahala ka sa buhay mo. Mga mga kalsada natin dito sa Andaya Highway. Okay, Ay, iyak. grabe, dito din. Grabe to. Grabe yung kalsada to. Oh no! Shout out mga sir! Galaw-galaw mga sir! Pagpakos ko na, pamatay mga kalsada natin, Andaya Highway. Ayan mga kabarako, baha pa rin dito sa may part na ito ng Ragay. So kung hindi ako nagkakamali, ito na yung sa may Vilars gas station. Ginagawa mo. Grabe mga kabarako, oh. Fuel save pala. Fuel save gas depot mga kabarako. Yan. Dito sa may fuel save gas depot. So dito pala yung papasok ng mismong kabayanan ng Ragay. Grabe dito yan mga kabarako, oh. Oh no! Shoutout mga sir. Shoutout talaga sa inyo. Ay grabe. Oh no! Talaga naman, may kalalagyan ka dyan. Pag tama mo dyan, mag-i-star talaga ang mata mo. Kalokohan yan. Dahil star ka sa Ragay. Yung tulay ng Ragay Bridge, oh. Uy, grabe naman mga tulay ito, Oh oh. no! Ayan, grabe. Cave in dito sa may part ng Lupi. So one way na nila. Yan, talagang bumigay yung gilid, oh. Mauka Bridge. Mauka talaga, oh. Mauka talaga. Tama-tama yung pangalan mo. Sa Lupi ito mga kabarako, oh. Oh no! Grabe, Lupi. Ito, grabe ang kalagayan ng kalsada dito. Oh no! Ay, grabe. One way. Woo! Huwag kayo iyak. Grabe naman. Wala na. Finish na. Chill lang brother, chill lang. Last time puro Ragay lang yung napunan natin. So ngayon, kahit dito sa Lipi, oh. Ito naman bandang kanan, oh. Talaga, oh. Talaga Lupi yan mga kabarako, ah. Lupi yan, oh. Kabilaan yan, kabilaan, oh. Talaga. So dito yan sa may Barangay Tapi, Lupi Kamsur. Ayan, oh. Uy. No. Grabe, yan, oh. Yan. Yan. Shoutout sa mga nagmamais. 8:49. So nakalabas na tayo ng Andaya Highway. We're back to Maharlika Highway. Libanan si Pokot Boundary. Lagi nyo ito makikita sa vlog ko mga kabarako. Bahala ka sa buhay mo. Di tayo manghihinawa dito. Sana all. Kasi isa to sa mga hazardous na part ng kasada dito. Nasa Libanan na tayo. 8:53 ang ating oras. Dito na tayo sa paboritong part natin ng Libmanan. So Barangay Bigueto Viejo.
Ayan, shoutout sa mga kasalubong natin ngayon. Ride safe. Ayan, kita nyo yan, oh. Kita nyo yan, kita nyo yan. Yan. Nako. Oh. Ikot-ikot na yung truck, oh. Grabe talaga. Shoutout mga sir. Baka naman mga sir, magdi-December na, balato nyo na to sa amin. Ay, grabe. Huwag kayo iiyak. Alright, ongoing yung mga widening dito. Ayan, may mga harang naman. Hukay and putol na ng mga puno. Ride safe. Dito papasok ng bayan ng Libanan, no? Libanan! So, Libanan yan, nakakaliwat kanan. Alright, 9:21 ng umaga. So, Pamplona na tayo mga kabarako. Wow, medyo maganda na rito. Medyo patapos na. So, magiging malapad na rin ang kalsada dito sa bayan ng Pamplona. Kaliwat kanan ng pag-aayos mga kabarako as of October, no? Yan, Pamukid Bridge mga kabarako, oh. Wire lang yung harang, oh. Nandito na tayo sa Almeida Highway, Naga City. Medyo ma-traffic ngayon. 10:03 ng umaga. Nandito na tayo sa Pili Diversion mga kabarako. 10:07, going to the right is going to Albay, Visayas in Mindanao. So dito na tayo sa kaliwa, going to Partido area. Yun. Alright, 10:70 ng umaga. So nandito na tayo sa Himao, Pili Kamsur. Alright, shout out kay Pops Don Christie. Yan, shout out sa'yo brother. Ingat-ingat ka dyan sa iyong trabaho. Mukhang mahina tama dito mga kabarako. Hindi nga natumba yung mga saging, oh. Mahina tama ng bagyo dito. Welcome to Campo Kamsur. Lapit-lapit na tayo mga kabarako. So more or less mga 11, nasa bahay na tayo. Barangay Cagmanaba, Ocampo Kamsur. So shout out sa mga taga Ocampo dyan. Baka meron tayong mga viewer dyan from Ocampo. Shout out sa inyo, especially from Barangay Cagmanaba, Ocampo. Mount Isurog in the background. Medyo natatakpan lang ang ulap, no? May lambong lang, kaya hindi masyadong makita. So that is a dormant volcano mga kabarako. Sana wag lang gumising, no? Kasi naku, wag naman sanang gumising. So La Purisima Nuevo na tayo, Ocampo Kamsur. Daming tao dito sa barangay o dito sa Ocampo Kamsur mga kabarako. Ocampo National High School, yan. Baka nami-miss yun yung mga school nyo mga kabarako. Ibago Ocampo Kamsur na tayo. Shoutout kay Paps Silong. Zilong. Shoutout sa'yo Paps. Dito tayo sa Barangay Hibago. Yan. Spaltado na dito sa Barangay Hibago. Ocampo Kamsur, 10:36 oras natin. Ito alam ko yung papunta ng kanan, papunta ng Iriga City ito. So ito yung mga paakyat ng Mount Isarog sa bandang kaliwa. Alright, 10:49 ng umaga. Shoutout sa mga taga-Tigaon dyan. Yan, nandito tayo ngayon sa sentro ng bayan Tigaon. Alright. So medyo matao. So bandang kanan, going to Sangay, Kamsur. Alright, I think ito yung pinakamalaking simbahan dito sa Tigaon. Santa Clara yata ito. St. Clair nga, St. Clair. Medyo matrapikan dito kasi dito yung sementeryo. Yung tinadaanan natin papunta ng Abu Farm.
Tada ng Abu Farm. Maganda ngayon, kumpleto ng mga help desk bawat mga sementeryo. Dito na tayo, sentro ng bayan ng Goa. Shoutout sa mga taga Goa dyan. Baka naman mapanood yung ating vlog for today. Dahil muna tayo dito sa sentro, mga kabarako. So may LCC na rin dito, mga kabarako. Shoutout kay Boy Farmers Official Vlogs. Shoutout sa'yo, Manoy. Prime Supermart, Jollibee. Yan. Bili muna kami dito sa Elyongs. Grabe. Elyongs mula from Pasig, Elyongs. Dito muna kami sa'yo. Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be